Yeah, Han. You empty the store. You're happy to see me at least. You're not happy. Good morning, Philippines! Morning po sa lahat. Hindi ko makuha. Hold on guys ha. Hindi ko talaga makuha guys. Ang hirap kapag ang taas natin, di ba? Sobra kasi akong taas. Kaya nahirapan talaga ako sa kalisod. Hindi ko man makuha. Ay, halalay. Nakuha na natin. So, morning po sa lahat dyan. And, ang gagawin ko is, itong si Tami bumili ng pork. So, di ba sabi ko sa inyo, hindi ko siya niluto nang nandito siya. At ang hirap naman din itong itapon. So, ang gagawin ko, i-marinate ko siya. Ang gagawin ko is lime, vinegar, and pepper. And then, kaunting ito. Konti lang nito din kasi alam natin very salty din ito. So, konti lang. Alam ko talagang binili ito ni Tami kasi alam ko, kilala ko yung asawa ko, no? Matagal na kaming nagsama. Kilala ko. Binili niya to kasi gusto niyang kumain nito kahapon. Monday. Before siya pumunta dito na grocery. So, kilala ko yan. Pero sabi ko, no, pasensya na talaga. Hindi ko yan lulutuin. Hindi ko yan ipakain sa'yo kasi ayaw ko talaga. Tinapon ko yung isa kasi parang may dark bloody thing. It's impossible. You know? Sus, ginoo ko. Ngayon, mahirap na yung panahon ngayon. Ako din, mahirapan ako nito. Kahit hindi mo siya i-marinate ng maraming asin, toyo, ganun. Pero dahil pork ito, fatty, pork belly kasi. So, delikado talaga. Pero alam nyo naman, hindi natin ito itapon. I-marinate natin, lutuin natin, i-crunchy natin, ikunin lahat ng fat niya hanggang mangitim. Look, hanggang mangitim. Look, mawala yung fats. Umitim na siya dahil napagid. Mamaya ko na tulutuin, i-marinate ko lang siya. Parang yung lasa talaga kahit walang toyo, walang asin. Yun lang yun. Malasa na siya. So, yaon. So, ngayon, later on, mag-exercise tayo doon. Hindi pa ako naliligo. Kasi plano ko mag-exercise. So, i-try natin ito. Ito yung pang pork talaga. Yung picture is pork talaga. Hindi nyo makaklaro, pero yun siya. Yun, konti lang. Makikita nyo naman kapag marami, umiitim na yan. Kayo guys, what time kayo guys? Anong oras kayo magising? Kasi ako talaga, maaga talaga akong magising. Sobrang aga. Yun yung problema ko. Kasi maaga talaga akong magising. Hindi ako gisingin ni Hubs. Ang problema lang is, kapag hindi ako ginigising, yung katawan ko is naghanap ng cellphone. Problema talaga. Doon sa isang bahay, doon sa Neurocell, kasama ko ni Tami, hindi ako makapag-ano ng cellphone. I avoid cellphone kapag kasama ko si Tami. Ina-avoid ko talagang maglaro ng cellphone. Hindi ako naglalaro kapag kasama ko siya. Maglalaro lang ako kapag nasa shower siya. Kapag magkaharap kami, ayaw kong maglaro. Kasi parang ako yung nahihiya. Parang hindi ko siya makausap. Busy ako sa cellphone. Yung edit din is very limited ako sa laptop. Kaya kapag dito ako mag-edit, yung mag-edit ako na wala siya. Para hindi yung para yung time ko is sa kanya lang talaga. Oh my God, hindi ko ma-open itong titami talaga. And then, lime. Yun lang. Naglaba din ako. Anyway guys, good morning ha. Pasensya na talaga. Tayo, sobrang aga. And, ipakita ko sa inyo ito mamaya kapag maluto na to. Grabe. Grabe ito. Wala kasi akong pang squeezer ba? Wala talaga. Naglalaba ako dito. Ang sobrang nagmo-move ito. So, ang nangyari, sobra siyang nag-move. Nahuhulog yung andon sa taas. Ito naman, ito? Look, paper towel. Basura na itong cellophane. So, kunin natin ito. Usually, Bounty yung gamit ko na paper towel. Pero,
Sa Costco kasi kami bumibili and matagal na akong hindi nakapunta sa Costco talaga. As in, ang tagal-tagal na. So, nagwawash ako ng mga pajama ni Tami. Yeah, mga pajama. Mag-vacuum ako guys, as in yung deep cleaning ako ngayon. Si Inday Garotay, makalinis man yan, pero makalinis talaga siya. Makakuha naman siya ng mga grabing dumi sa floor, pero gusto ko talaga this time mag-deep cleaning tayo. I-vacuum natin yung ilalim ng sofa, yung mga hindi na vacuum ni Inday Garotay. And then pagkatapos niyan, magma-mop tayo. General cleaning tayo kasi para next week, ang general cleaning ko naman is sa taas. Kailangan kong tapusin, linisin sa taas at saka labhan yung meron akong bin bag. Gusto kong labhan yun kasi daming buhok ni Hab. Kailangan. Very sunny ngayon guys. Pero maginaw. Very low temperature. And for now, tapos na ako sa ilalim ng couch. So continue tayo sa ibang part ng bahay that we can start also washing these blankets and vacuum. Mop the floor. Yeah, kailangan na talagang i-mop yung floor. Tignan nyo tong si Roxy. Takot sa vacuum. Why you afraid of vacuum, baby? Time check, it is 10 o'clock, guys. Early pa. So, hindi pa ako tapos doon sa But anyway, so, I'm just gonna continue, guys, kasi para matapos na to. And, yeah, ang dami pang anik-anik dito. Hello guys, I'm almost done. Nalaba pa ako. Lagay ko lang to dito yung tripod ko. Anyway, time check, it is 12:30 na. And, yep. Ilagay ko lang, ihang ko lang to. Hindi pa man ito madumi. Hinang ko lang siya dito guys, kasi ganyan ako eh. Ihang ko lang siya dyan para hindi ko siya i-dryer. Kasi I think kapag i-dryer ko to guys, maliit ito, mas lalong liliit. Kalokart.
Guys, tapos na ako guys. Tapos na ako lahat. Well, ang laundry is always naman yun naglalaba. Always naman yun. Pero tapos na akong naligo, naglinis sa bahay. Pero andito pa rin yung blanket kasi higa-higa tayo dito mamaya. And, nag-transfer ng mga clips sa SD to laptop. And yun yung ginagawa ko ngayon guys. Mag-i-edit tayo. Labas kayo ha. Gustong lumabas si Miss Steve. Narinig ko paikot-ikot. And then, hinarap niya ako. So, it means she wanna go out. Kaloka itong Miss Steve. Takot na takot ako nitong coronavirus. At saka, sabi ko kay Tami, dahil nagwo-work ka sa public, meron lalabas ka, ang daming tao sa labas, sa city kasi siya nagtrabaho. And then, you hold the handles, you touch it, and then you close it, and then you keep touching it, and then iba't ibang tao yung humawak nun. So, sabi ko sa kanya, you have to wash your hand talaga. Nothing's going on for today. Today is, I'm going to cook this pork. Wala, ang bigat pala nito. Yan, naka-marinate yan. Ano ko na lang kung malasa ba yan. Diba, usually, meron, lagyan natin ng salt, lagyan natin ng tuyo. Pero this time, nilagyan lang natin ng kaunti yung seasoning na magi-savor na pang pork seasoning. Pero hindi marami, guys. Kasi alam nyo naman, guys. You're rolling over there. You're rolling. Adoy, arakadekoy. Arikading ka ng kadang. What is that, miss? What? You have to wait for your dindin. You have to wait for your dindin. You have to wait for your dindin, love. You do. Aloy. Huwag aguroy. Nagbayang maghiliw naman, oy. Naalala ko talaga yung elementary ko, mates. Every time you do that. Naalala ko yung sa elementary, yung principal namin. Already, almost 9 o'clock. And, yung camera ko, so, all the lights are off. And, on sa taas, on sa labas, at saka, yun, off lang natin lahat. The following day. Hi guys, good morning. Luto lang ako ng itlog. And, scallion guys, kasi as in, gustuhan ko talaga yung scallion. You know, green onion. Luto lang ako ng sobrang quick. Breakfast tayo ng egg. Kasi, masarap pala ito. I mean, masarap naman talaga. Palaman, parang i-sandwich mo sa Hawaiian bread. Ang sarap, guys. Thursday ngayon, guys. And, maghintay na lang ako kay Tami. Kasi, alam nyo naman, darating yon, mamaya pa yon. Ito siya guys, daming itlog at saka yung bread. Maliit man itong bread, so kaya 4 palagi yung kinakain ko. Pero ang sarap ng egg guys, as in. So meron tayong sandwich at saka manonood lang ako ng vlog. And hello po sa inyo guys, good morning. And sana safe kayo dyan. Kasi sobrang worried ko talaga sa asawa ko dahil trabaho siya, di ba? And then, may mga tao, ganon. But anyway, kain tayo. Sarap. Sumakit yung ulo ko sa kakalaro. Ayaw ko nang maglaro. But anyway, nag-defrost ako ng chicken para i-marinate natin, para lutuin natin sa electric grill. Yung ginamit namin the other day. Wala, may dumi sa ilalim ng lens. Anyway, so may dumi, ang daming dust. Yung abog sa ilalim ng lens, sa pangalawang layer ng lens. Kaloka. Very sunny sa labas, pero sobrang ginaw. As in, ginaw. Just like yesterday, guys. Katulad kahapon, guys. Sobrang ginaw talaga, as in. Nagloko talaga siya. Hindi pa ako bibili ng bagong camera. Ang mahal mo camera, ha? Hindi ko pa kayang bumili. $700 Canon. Ito lang talaga yung pang-vlogging na gusto ko. Anyway, iwan ko yung katawan ko is mainit. Iba yung naramdaman ko. Sana wala tayong virus. So, hindi naman ako lumalakad. Yung last, ko, doon lang sa, hospital. Matagal na yung coronavirus, diba? Yung hospital si Tami. I think last year pa yung nag-start yung coronavirus. Hindi ko alam. Pero, yun, grocery at hospital lang ako. Wala naman akong pinupuntahang ibang lugar. Tami's here. Okay, Dada's here. Hindi ko pa tinapos yung trabaho ko dito. Oh my goodness.
Mommy is not done. Mommy's not done. I don't feel okay. We're waiting here. No, you cannot push. Nope. Is it closed? Oh my God, Han. This is what, my God. Tommy, why you are like shopaholic? You, look at you. You said you're just buying something for lunch and then you're buying like the whole store. The whole store. Yeah, Han. You empty the store. Okay, that's right. Exaggerate ba totoo? Hard head man. One bag of rice. What? We didn't have a big bag. He's trying to kill me, guys. I'm trying to tell you, you know what rice. And why you're getting a lot of that? You're not listening. Look at you. This is not good for you. You know how salty is this? That's for you. You need like to Old slow Maggie. down. That's as close as Old Maggie. Wow, you are, Han. You're just buying stuff. They only had a cold chicken, so I got half chickens. Whatever, Tommy. They got tuna fish for the kids. Tuna fish for me. Tuna fish for them. I'm not happy what you're doing, Tommy. You just love spending money. That's it. You got eggplants. Ah, cook it. I'm not cooking. You buy a lot of food like it's just like there's million of people here. Tiring, oy. It's tiring. You just don't can listen. Like we're cooking chicken and you're buying more chicken to eat. You're happy to see me at least. You're happy to see me. You're happy to see me. You're not happy to see me. Come over here. Come here.